to my YouTube channel. It's Rika BP TV. So, today's video, maraming nagme-message sa akin kung paano ba gumawa ng thumbnail at kung ano ba yung picture na may title bago mo i-click ang video. So, yun po ang thumbnail. Ito din po ay isang paraan para maka-attract ng mga viewers na bumisit at mo-click sa video mo. Ayan. So, ayun na nga guys, basic steps lamang ito dahil ako po ay beginner lamang sa YouTube na nagbabaka sakali na makatulong sa mga co-beginners ko dyan at mga small YouTubers. Ayan. So, before that, please do not forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa aking bagong videos. Ayan. So, before natin simulan ang basic steps, you must have this app. So, ito yung ginagamit ko na apps. Ayan, as a beginner. Ayan. Ito yung ginagamit ko. Ayan. So, let's get started.
can see. And please give me a big thumbs up kung nakatulong to sa inyo. And click comment down below if meron kayong suggestions sa paggawa ng thumbnail. Sana po nakatulong ako sa inyo. So that's it for our video.